Ngayon, ang ating total, kita mo ang ating total, it's 5,660. Ano na lang kaya kung hindi tayo nag-lockdown? Dikit-dikit kaya sa MRT, nakatindig, nakatabi, mag-ubo. Ano na lang kaya yun sa mall? Ano na lang kaya ang mangyari kung yan sa palengke? May mga palengke dito, okay lang. Survival to, pati kakain. So people will have to go to the palengke to buy food. Isa-isa na lang, magsakripisyo ka ng isa, huwag naman kayo lahat lumabas. Magsakripisyo ka lang ng isang tao sa pamilya ninyo. It could be your husband. Pero yan lang, pagka nagkasakit, at least isa lang. Kisa magsabay kayo lahat, baski doon sa bahay, huwag kayong, lalo na kung may ubo, i-isolate mo na siya. Kung isa lang yung kwarto ninyo, di doon siya sa kanto. Maglagay kayo ng kumot dyan, latag mo dyan sa lugar niya para at least yung ubo niya. Dali naman yan. Yung ang panyo, lagyan mo lang alcohol, doon mo ibuga. Okay na siguro yan. Yung wala ng iba na kwarto ninyo, bili lang alcohol, mura. At least you can afford it. Sabi ko nga, kung ano lang, kamay-kamay lang, walang problema yan. Maglagay ka lang ng drum dyan, puno ng gasolina. Ilagay mo lang yung kamay mo dyan. Patay na yung... But these are things which we think that we'll have to resort to. In extremis, ika nga yung wala na. Ngayon, ang maganda nito, kasi 5,660 cases, ang 435 naka-recover. Ang 362 patay. Yan lang sa Pilipinas. Ewan ko sa probinsya, I do not have the, maybe this is yung data dito is all over the Philippines. Kaya hindi ko masisi yung anak ko na pati ako. Akala ko nagbibiro eh. Nung una sabi ko, uwi ako. Tapos sabi, tumawag kay Bong, sabihin mo kay Mayor, kaya hindi ko siya papayagan mag-landing. Siyempre, kung puntahan mo yung tower, tapos sabihin, huwag mong palandingin yan, wala tayong magawa. Yung tower, hindi magbigay ng go signal for you to land. So ulitin ko yung nahuli. Yung nahuli na pinaglalaruan ninyo yung pera ng gobyerno, intended to help you. It's not na lahat kayo kinukundin ako. Probably there are about 80% na ano. Pero yung 20%, mga tarantado talaga. Ang problema, kung yung pamilya na yan, yung asawa, kasali sa 20%. So magsusugal ako ngayon. O para sigurado, ang pera hindi masugal, hindi ibili ng alak, katarantaduhan. Yan alam mo, sa totoo lang kung maharap mo ako, maniwala ka hindi, sapakin kita. Totoo lang. Ngayon kang lumaban ka, pasensya ka. Ganun talaga. Pag may ibigay ako na pera tapos na, pati yung mga pulis mahuli ko magpiat-piat dyan sa estasyon. Tagdalawang suntok yan. Maglilinya yan. Kakala mo ang yaman ninyo, susugal kayo. Kulang na nga ang pera, buti ngayon dublado na, isugal pa ninyo.
At saka yung mga gagong pulis na sasabungan lang palagi. Wala na nga pera para pang pamilya. Waldasin pa ninyo sa mga bagay ng inuman, sugat. Kaya sabi ko, maabutan ko kayo. Maniwala ka. Taga mo sa kung saan mo itaga yan. Sa bato, sa tubig. Talagang sapakin kita. Ngayon, mag-away man tayo kasi masaktan ka. Di ikaw. Anong gusto mo? Buti magkaintindihan tayo. Hindi ako napagtapang-tapangan. Lahat naman kayo matapang eh. Hindi nga kayo natatakot na mahuli na nagiinuman sa labas, nagsusugal. Kung ang tawag mo dyan, kung hindi, ano yan, kung hindi katapangan. So lahat tayo, parang inyong katapangan ninyo, letse, mga puro mo kayo ulol. Tsaka itong hospital, alam ko delikado. Alam ko in ordinary times talagang unreasonable. But I said we have a crisis and it's killing people. Ngayon, pag sa ospital, wala kayong kwarto na segregated for COVID patients because doon sa ibang hospital sa ninyo gustong dalhin, mahirap yan. You better, pagka ganon, maghanap kayo ng kwarto dyan sa labas, ilagay ninyo yung pasyente doon. Or, bahala na kayo. It's up to you to maybe really yung hatiin mo yung isang ward, tapos sirahan mo at institute the measures to protect the people, including the health workers. 9 hospitals ang nagtanggi. Mahirap siya ito, maghanap ka pa ng Tagalog. There are 9 hospitals who refuse to accept patients. And therefore, we are calling, not after the COVID crisis, but I'd be asking today the Department of Health to start the investigation. And I'm sorry, but there are rules to be followed. And when you begin to the rules, yan ang ganun tayo, kakaproblema tayo. Hospital kayo, you are the sanctuary of the sick. You do not choose the ailment of the patient you are accepting. It is not just simply not within your power. Morally, kaya maghanap kayo ng paraan kung how to deal with the problem because you are a hospital. But sabihin mo na papasukin mo, mahawala, then that's a problem. You might want to start asking questions, build a tent there somewhere, doon muna ilagay, then you can determine. And I'm sure it will not be unreasonable. You're also trying to protect everybody in the hospital, including the sick patients. So I can understand. You can build a makeshift thing plus tent or what, and you can do the investigation there. Well, at a distance. But whether or not it is really enough, that is your problem. You're a hospital. So kung hindi mo kaya maging hospital, sasarahan na lang kita. Why pretend to be a hospital when you are not a hospital? Because you cannot choose the patients that you have to attend to medically. I hope I have made myself very clear on this.
yung tao na hinuli, you have to, I know that the police, military, and everybody else, for that matter, just want also to enforce the law. But kung yung tao naman nakita mo and you are satisfied with the explanation, kung nagdala ng karot saan niya nakuha para pakain sa pamilya, sabihin mo saan siya nakatira. And kung hindi na wala namang sakit, for the police to ipasa na lang. Kung taga Tondo, ganun, ihatid mo sa boundary, tawagan mo yung police doon, na ihatid ninyo kasi nakatira sa dyan sa Tondo, kayo na maghatid. And let the barangay captain inform him of the situation, that there's a guy here, family was not eaten for, tulungan na lang natin. I'm sure if you bring this to the attention of the mayor, Mayor Moreno, and every mayor for that matter, no mayor could ever also bear to see his constituents die of hunger. So I'd like to remind everybody that whatever we do here, there has to be a humanity in it. It's just a question of enforcing the law. You have to take into account the humanity angle. So, kaawa naman. Kunting tiis lang, sabi dito, kunting tiis nga, ako mismo, sabi ko sa iyo, 3 birthday. Ang masakit sa akin kasi ang nagbawal sa akin mag-land, ang anak ko. So sa panahong ito, kung ano yung pinapaira nila na batas, wala akong magawa. Because they're trying also to protect the people of Davao City. It might be a very noble gesture, but it can sometimes be cruel. Because people from the outside cannot enter Davao. Maybe you are allowed to leave, but to enter, wala na, pati yung mga bus galing Bukidnon, North Davao, Del Sur, Occidental. A lot of those residents may mga anak, nag-aaral. Ang problema, may lockdown. And you know, I have to admit it. This thing about sequestration or quarantine is a cruel. It's a cruel action by the government. Hindi madali ito. Pati ako nasasaktan. Problem is, kung magdikit-dikit kahit uli, palabasin ko kayo lahat, magsakay na naman kayo ng train, lalo na nga, marami ng puntahan kasi ilang araw na bara. Magdikit-dikit na naman tayo, isang ubo lang, haros yung, kasi kung hindi ko nilockdown ng Pilipinas, no? Kita mo yung mga bansa na hindi naman, I don't know if it's kayabangan rin ng mga leader. Ayaw. Dito tayo ang nauna sa Asia. Tayo talaga ang nauna sa Asia. Maybe, hindi naman ako nagyabang, maybe because I was really talagang kinumpleto ko yung pagka mayor ko para maalagaan ko kayo. Sorry, I'm not given to use the word president. Kaya sabi nga nila si Duterte hindi presidente. Tama. Tama, hindi ako presidente. So, anong asta ko? Mayor.
Bunganga ako, mayor. Lahat ng galaw ko, mayor lang ako. Ngayon, kung may standard kung paano gagalaw ang presidente, wala pa akong nakita. Walang guideline, paano magdamit, paano maswerte na. Wala. Pero ito yung, ako yung si ako. Ako. So, hindi ako nananakot. Kasi wala naman akong, nananakot ako na mahawa kayo. Kasi sigurado patay. Pero hindi ko alam na karamihang COBRA lumipat na dito. Nakita mo nagdadaldal. Ayan ang mga COBRA. Walang ginawa kung hindi maghintay, magkagat. Just to open, just to be able to open her or his mouth. Para sabihin, alam lahat. Tangay may mga tao dyan na sa Kongreso, lahat. Na baski anong topic, may masasabi talaga. Oh, ganoon yan eh. Magdagdag. Kaya ayaw magpaiwan. Sabi ko, there will always be a time for reckoning. Dating ng eleksyon, sabihin ko sa inyo kung sino yung tao na dapat pili. Pumili kayo ng baka may next COVID. Kikita mo naman kung sino-sino sila. Ano ang nagawa? Ito lang tanong ko. Dumaan naman kayo. Ano ang nagawa ninyo para sa bayan? Yan lang. Pag sinabi ninyo ako wala, okay wala, ay kayo. What have you done for the country except to talk and criticize and talk? Pilipino naman, nakikinig ka dyan sa mga, babasa ka dyan sa mga Facebook. Tapos pagdating ng panahon ng kamatayan, ito lahat bagsak ka na. Then you look to government for succor. So yan lang ang maibigay ko sa inyo. Again, I said, I know it's hard. Alam mo, sa totoo lang, gusto ko na lumabas kay alam mo bakit? We are running low. Low as in low yung ating supplies. Sabi ko nga, we cannot feed you forever hanggang kamatayan. Hindi ka naman paggamot lahat kaagad-agad. Ilan lang ospital. Wala man ang hospital na libo eh. Kaya we had to go for yung makeshift hospital for the numbers. At yun namang mga may-ari ng mga buildings, mga hotels na who so generously offered. One day I will maybe go to you and thank you personally for helping us. In the meantime, mga kababayan ko, kunting panahon na lang. Kung may access kayo sa internet, nandyan lahat, nilalatag na nila kung ano. So, wag na yung vaccine. Itong mga killer antibodies na lang. Kasi kung mabili yan, in mass production, mabigyan ng quota yung Pilipinas at sufisyente, I will lift ang medisina lang kailangan ko. Vaccine 2021. Kung baga ito, kung bacteria, antibiotic, penicillin, gano'n. So, pinapatayan. Hindi dahil sa katawan natin, kung hindi dahil sa injection.
Kunting panahon lang. Kunting tiis na lang talaga. Nakikiusap ako. And besides, I said we are running low sa supply. So we are negotiating again now. If we can have, we can borrow. Kasi yung may sabi mo na $500 million, part of that really is to control COVID. So, may ano mo talaga yan, hindi mo pwede gastusin yan sa infrastructure. It's intended just for the human being. So, dadating rin yung panahon na yan. In the fullness of God's time, the antibodies and the vaccines will come. Maraming salamat po.